we are back again mga buddy at welcome na naman sa ating YouTube channel for today's video mga buddy. At yun na, for today's video mga buddy, nalaman nyo na ano yung reason why bakit kami matagal na hindi na nagbo-vlog mga buddy dahil yun, na-demonetize yung YouTube channel namin and nakakasad yun mga buddy dahil sayang yung pinaghirapan namin. So yun, at ibabalik namin siya mga buddy. Ang aming monetization, ang gagawin lang namin ay to reapply ulit mga buddy. So yun mga buddy, ang reason mga buddy why na demonetize yung channel namin dahil sa reuse content mga buddy. So dahil sa reuse content, so nandito yung buddy yung yan, YouTube channel namin mga buddy. So reuse content mga buddy. So nag-try ako ng video appeal to say in English video mga buddy, kung saan sasabihin mo lahat mga buddy kung anong ginagamit mo pang vlog. So hindi nila in-approve, disapprove nila mga buddy dahil may issue yung video. So yun, dinilit ko yung ibang video sa YouTube channel mga buddy. So kasalanan ko bakit nag-reuse content mga buddy dahil gumamit ako ng mga shorts video mga buddy para tumami yung subscriber mga buddy. So isa ka sa small YouTuber mga buddy ay huwag mong gagawin yung mga buddy, kukuha ka ng sa ibang platform ng video to upload sa YouTube channel mo. So huwag mong gagawin yung mga buddy dahil marireuse content yung channel mo and then talagang strict kasi YouTube ngayon mga buddy. So mga buddy, ang reason, so babalik kami sa pagbablog mga buddy tuloy-tuloy. So ang gagawin lang namin para sa reapply ay kukuha na naman kami ng requirements ni YouTube mga buddy, kung saan kukuha kami ng 4,000 hours of view and 1,000 subscribers. So ang subscriber namin mga buddy ay umabot na ng 9,400 kapin mga buddy. So yun, marami lang mga buddy. So ang kukunin lang namin mga buddy is 4,000 hours of view. So gagawa ko ng maraming video mga buddy. So I hope you support pa rin mga buddy sa aming YouTube channel. Yun, gagawa ko ng mga video mga buddy kasi busy to si Arjula sa kanyang klase mga buddy. So ako ng mga originality ko mga buddy na mga video mga buddy. So mag-iiba na ako ng mga video dahil talagang nakaka-reuse content. Kahit na wala kang copyright mga buddy ay marireuse content ka talaga. So yun siya. Stricta ng mahal ko. Galit na galit. Bantay lang daw ko. So yun mga buddy, I hope you enjoy. Don't forget to subscribe, mag-like, and don't forget to like our page and follow mga buddy, and invite your friends sa our page mga buddy para umabot kami ng 10k followers mga buddy, dahil may papakita ko sa inyo na requirements din ni FB para magka-ads kami doon. So don't forget to subscribe, like, and share, and follow, and everything you do it with love.